pigpig din babae din flowers, kano yung mamatiat ako sinimang catch, siya si Dinex. Ngam, ipadas yukod ay doon dinatay. Kasi maalis to ay mga catch din. Magang samat din maalis to ay mga catch din flowers ay din. Ganda ito nga rod, wada dilas ay kinasal kumutlan at bukod at wada yung bagak ay mabalin ay mayat ay manturay kumadunag di pamilyaryo. Kumununakat din kanak ay Christ love. Sino yung meaning din Christ aya? Letter C, you have to be committed to each other. Ang katikan man iilas doom. Tawada kanoy isa kanoy sinasawa, kana din lalaki wada gamin di kabit na. Isma kana din kabit na ay mabalin ay pakikaan din barbas mo. Nung kana din lalaki ay baka madlaw bakat ko nung dibalita si kaanak. Iso nga di ngay labi in may baida di nasiyap si bakat na inayad na ay nasiyap at di bakat na inainigiman adin rupa at kanana ay kumpare ay kanang tauli ka mo. So have to be committed to each other. Kabanat lang iso nga no committed ka sa paikuma, you have to be honest with each other. At magturay ko maiti honesty. Mas lagi nang ibaga, naman wari nang ibaga kay asawa na kanay, buwisit ka, wada gayam di gaya mo ay 18 years old. Yan, 35 years old duwa niyan. So, higay tawan ay luklok na gayam naman. No, wada honesty sa paikuma, din kanata ko ay respect. You have to respect each other. Wada ngay di nang idaron din asawa na, at kanana, idaron ko na asawa, pagsamon di judge, abay mo, sinipat na sakan. Yan tangay, sinipat mo asawang, mamultakas, 500. Ngumidi ilan alanay pitakan na magibarya nas 500 isang 1,000 unggoy. So nga kaidawat din 1,000 kanan judge. Magibarya, ulay, keep the change, si patak tumanan. Respect, care, you have to care each other. Kano ada di respect, sa paikuma, wada din kanata ko ay involvement. No, involvement at community, kung involvement matlang di panig kararag. Tawada ngay din sa asawa dito sumaa nandiritso iman at kwarto at mangkararag yung baga na thank you Lord for love, compassion, and mercy. Dito yung bakat nagabot na panagsilos ina dengdenggan no sino ibagbaga na nantangay tanala daw sin nangag na anggoy at mercy iso nga itabag ruar na sinipat na amok deta naganti babae sa masapol bumig matatimas sa pamilya iti palang kararag. No ada involvement sa paikuma, ada jay konak nga sincerity. You have to sincere to each other. Wada nga di sa nasawa, adida makaanak, iso nga itin testingin tako ko di manuhulay no sinibaga na, idin ilana din takay na, mabalin, in 3 months, masikog ni bakat mo. Kat imposible na bayad kami ay nasawa nga wada magamat di anak ni, iwad di anak ni. Iso nga si kaya manghula, manluko-luko ka. At kung na din manghula, at ang bagak namin ay sa kay tatang na, natkil. Sincere. No, sincere ka, kararag milabo, jawa na ko may panagtalakyo. Tras. Hindi ko na, sino ya, baliktad di tras aya. Abante. Atras abante. Yeah. Talak mo, di talakyo sa, mamatiak ay mandiri-diritso di panunot yo ano din desisyon yo di pansayaatan yo matlang ay sa pamilya. Iso nga din kanak ay talak importante dita uray na ay ada yo dikadam talkamladta din partner mo na adikan lukuan. Iso nga wali din yung istorya matlang ay sa kunisan asawa at man honeymoon dan hotel idino ka nan apada man si sinumbat na gaputawan si sinumbat da din babae kanana ay inayan pa sa asawa, nakngor lumagtod tawa. Ngam adi kalukatan di tawa, isang matinawagan na din manager. Ay, lumagto ka nun, ni bakit ko dito tawa. Ay, problema yun ay ta, pagsaritan yun. Tangor di problema, kan nga malukatan ti tawa. Hanggang lumagto man, kiting. No, ada tayo lagi nga ingredients, kati sumarunong ako katagi jay love. Anya ti meaning ti love. When there is problem, no, ada ti problema man nga sumangpet, sa paikuma, letter L, listen to the problem. No, nangamuti problema, observe the problem. And if you observe, verify the problem. And then, evaluate the problem. Gusto nga kita, iti sa paikuma, manturay di
di pa nag-aasawa yo inga na inga. Isu nga din kanata ko ay 2 words nga atidug ay sentence. Sino di? Ay do. Tapanagbiag mo datan tarete nga ta. Dito ko mga oras nga imbagam na ay do inga na ko mga inga na. Ada iti jay nang ibaga nga imbaga na jay padi kanana. Sa payong naman kasar kami ay padi mabalin ay kaanam dyan 10 death to us part. For richer, for poor, din ibagam ang goy, for richer or poorer, ano di, in sickness, in health, ngam kaanam din till death to apart. Bayadak sik as $50. So nga kanan ni pa di, sige nga rod. Ngam idi, madamay kasar, indak din di kasar, magliligat din lang kalakitan, at inakinaan din till death to us part. So nga kanan na apay nga natin makinaan na binayadak sik as $50. Aga, mas binayadan ang sa asawang di $100 nang natin ipagbagam. So importante lang iti kararag sa kanya sa pahit kumang at yuling-lingan dito na importante ikararag ipanagbiag sa pamilya. Wada nga itin kanayang pais istorya at bukod, wada kanay nang kasardadwan di after 5 years na abad da nga din padi ay nang kasaran si siya. Ito nga ko na kumusta da kayo? Ay tanwade anak yo, magapay lang nga rod. So nga kanadin pa di bali, ito kalang kayo di kandilad, sangwan Mama Mary, ta jawatan da kayo sa anak, ikararagang sa kaya da kayo. So kaya after 5 years, inabat na abot din, babae, kumusta? Wade anak kayo? Wada. After 5 years, wade anak ni 16. Ta triplets, fourplets. Kaya kanana, sila kayo may kadaan na idupin kandila, tukal mo tabaka na yun. Ngam kana importante di kana ay importante di kararag iti pamilya. Sabay pumangarod hasta magan sa matiman ririta ituloy ta ko. Nay, ituloy ta nga.